ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, bagamat noon po mga minamahal dahil sa kahinaan ng kanyang pananampalataya, ay nagpa-doktor din po siya mga minamahal. Ngunit yung pong iniinom niya pong gamot po mga minamahal, parang wala nga pong bisa rin po mga minamahal, sapagkat kahit na iniinom niya po ito, parang nandun pa rin yung panghihina ng kanyang pisikal na pangangatawan po mga minamahal. Hanggang sinabihan ko po siya mga minamahal na muli kang magpakainit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gawin mo yung dati mong ginagawa, sabi ko po mga minamahal. Dumalo ka ng dumalo, sabi ko po mga minamahal. Dahil time na yun po mga minamahal, nawalan na rin po siya ng trabaho po mga minamahal dahil sa kanyang sakit po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandyan po mga minamahal, nung siya po ay nakadalo ng 3 beses po mga minamahal. At sinunod niya po ang kalooban ng mahal na Panginoong Yesus. Nagtapat din po siya sa pagbibigay po mga minamahal. Dahil nun po mga minamahal, nag-alinlangan po siya diyan sa pagbibigay na yan po mga minamahal. Tunay po at buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Sapagkat po mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na natutunan din po niya ang mag-alay ng ayuno po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, bali po mga minamahal, 6 months po mga minamahal, unti-unti na po siyang pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal, after 1 year po mga minamahal, nung nagpa-check up po siya mga minamahal, alam niyo po yung spot po sa kanyang baga po mga minamahal, na talagang ito po mga minamahal, saninan siya po ay nanghihina po mga minamahal at nagsuka ng dugo na po mga minamahal. Alam niyo po nung nakita po sa X-ray po mga minamahal, ito po ay piklat na po mga minamahal. Talagang ito pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya tunay na mapagpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At talaga nga po mga minamahal, mula nung year 2014 hanggang sa mga oras na po ito mga minamahal, talagang makita niyo po mga minamahal, siya po talaga ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po mga minamahal ay talagang nakaranas din po ng himala po mga minamahal, sapagkat 2004 po mga minamahal, nakunan po ako mga minamahal at talagang nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Ang pitos po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan at ito po ibulok na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talaga nandyan po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na wala pong imposible po mga minamahal. Tunay nga po na talagang nandyan, itiniwala ko na lang po ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Alam niyo po yung umabot na yan ng 1 linggo na yan po, talagang nanghihina na rin po ako mga minamahal. Subalit tunay ang mapagpala ang Diyos, naghihimala po mga minamahal. Sapagkat ako po mga minamahal, nung dumalo po ako mga minamahal dito po mga minamahal, na talagang kahit na nanghihina po ako mga minamahal, nagpuri lamang po ako mga minamahal. Talagang nagpuri na ako ng nagpuri po mga minamahal. Noong ako po mga minamahal ay pumunta po dyan sa CR po mga minamahal, tunay na yung pitos na yan po mga minamahal, nabulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talaga po bulok na po ito mga minamahal. Hindi na po ako nagparas pa po mga minamahal. Tunay na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus lamang po ko itiniwala. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa kahabagan din po mga minamahal, na patuloy po akong ginagamit bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan po yung gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon na kanyang pangako po mga minamahal. Kita niyo po ang ating mahal na kapatid mga minamahal, yung skin disease ng kanyang anak, wala pong kagaling sa albularyo sa mga doktor. Yung dinala niya po dito mga minamahal, ito po yung pinagaling ng ating pinakamamahal. Ang sakit niya sa baga, mga minamahal, pinagaling din ng mahal na Panginoon. Ang kanyang asawa na may tuberculosis, mga minamahal, pinagaling din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dami pong himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Yan po ang Diyos dito na pinaglilingkuran namin, mga minamahal. Ang pagpapagaling ng karamdaman dito, mga minamahal, sa pagkikinig ng patuto, pagkikinig ng salita ng Diyos na kukuha po ang pananampalataya. Meron po kasi ang pananampalataya mo 100% mga minamahal, ito po kagad pinapagaling ng mahal na Panginoon. Kung medyo nag-aalinlangan po kayo, mga minamahal, unti-unti po kayong pagagalingin ng mahal na Panginoon. Basta magpatuloy lamang po kayo mga minamahal hanggang maging sakdal po yung pananampalataya ninyo. Sapagkat yung pananampalataya yung mga minamahal, siya po yung magpapagaling sa inyo mga minamahal. Kaya po sa mga newcomers po natin, magpatuloy po kayo mga minamahal.
Pangako po ng mahal na Panginoon, hindi po sinungaling ang ating Diyos. Siya ang magpapagaling lahat ng ating karamdaman, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Balik tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romeo de Guzman po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Bing Wakino. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Beloved brother Romeo de Guzman po, mga minamahal. God bless po, pagpalain po kayo naman na tayo. Praise the Lord. Bago ang lahat, ako'y bumabati sa inyo mga kapatiran ng magandang hapon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pag-Isus sa kanyang kadakilaan, sa kanyang kabutihan na ginawa sa akin, mga minamahal. Ako'y nagbibigay ng dobling galang at pagbati sa ating beloved Pastor, the Man of God, sa kanyang pamilya, sa mga manggagawa, sa buong member ng Jesus Miracle Crusade, sa buong membro ng Jesus Miracle Crusade. Ako'y bumabati sa inyo ng magandang hapon sa inyo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At higit kong pinasasalamatan, pinupuri, dinadakila, niluluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko maitago na ako'y backslider, mga minamahal. Kasi nakakilala ako dito noong kung hindi ako nagkakamali, year 2000, more or less siguro yan. Nakakilala ako sa krusada dyan sa San Carlos, mga minamahal. Kasama kong mga kapatid ko, mahal kong asawa. Kami ay tumanggap ng bautismo sa pangalan ni Jesus. Tumanggap kami agad, mga minamahal. Nandyan na talagang nagkaroon ng kagalingan ng mga karamdaman noon, mga minamahal. Subalit, ako'y hindi na dumalo kasi yung bang talagang wala pa siguro ako sa kwan talaga noon. Pero yung mga sakit ko, diyan na ubo, sipon, lahat. Marami akong sakit, mga minamahal. Kasama ko yung dalawang anak ko na hinanap namin yung gawain. Natagpuan namin diyan sa Lugban, mga minamahal. Nandyan na talagang ako'y nanumbalik, mga minamahal. Nandyan pa rin na ako'y dumadalo noon, mga minamahal. Maipatuto ko sa inyo, tunay na ako'y dumadalo na, kaya lang nakikipagbarkada pa ako. Nandyan na ako'y napaaway, mga minamahal. Nabugbog ako, nakasakit ako, mga minamahal. Pero sa kahabagan ng Diyos, mga minamahal, tunay na 2 araw, talagang gumaling ako. Simula noon, mga minamahal, mga minamahal, talagang nagpatuloy ako. Umabot ako ng 6 years, mga minamahal. 6 years akong naglingkod dumadalo ako ng linggo at saka Miyerkules, mga minamahal. Sa loob ng 6 years, mga minamahal, talagang nandiyan na naman ang katigasan ng ulo ko kasi may pagkamayabang din ako siguro, kaya hindi na ako dumadalo. Ang halos bumalik lahat. Lahat ng bisyo, pag-inom, nandiyan na talagang napapaaway noon, mga minamahal, talagang. Pero alam ko, mga minamahal, na ang mahal na Panginoong Jesucristo ay nasa sa puso ko. Kasi alam niyo, mga minamahal, pagkakanta ko ng papurisong dito na nakanta ko dito, na ko dito sa gawain, tunay na nakakaramdam ako ng ang mahal na Panginoon ay talagang nandyan palagi na nag-iingat sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, sa loob ng 11 years na hindi ako nanumbalik, mga minamahal, talagang nandyan na. Ako'y, pag malala yung ubo ko, mga minamahal, magparesita ako dyan sa health center sa bayan
magre-resita sila sa akin ng 7 days akong magtik ng antibiotic mga minamahal, hindi gumagaling yung ubo ko mga minamahal. Ang gagawin ko, uutusan ko yung mahal kong asawa na pumunta sa pinagbilhan ng antibiotic, aabot ng 12 days yung ano ko mga minamahal, yung pagtik ko ng antibiotic, kasi medyo hindi talaga gagaling yung ubo ko mga minamahal. Kasi ang tigas ng ulo ko mga minamahal. Talagang pabalik-balik yan mga minamahal. Kaya lang, alam ko, mahal ako ng Panginoong Hesus. Kaya, Amen. napanaginipan Praise the Lord. ko ang beloved pastor na ako'y isinakay niya sa sasakyan niya, kung hindi ako nagkakamali, year 2020 siguro. February, year 2020, nanumbalik ako dito mga minamahal. Simula February 2020, hanggang ngayon mga minamahal, talagang nandiyan na, wala akong tinitik na gamot mga minamahal sa kahabagan ng Diyos mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nandiyan na, sa kahabagan din ng mga Panginoon, talagang tunay na, ayaw ko rin magpabaksin kahit gusto nilang mapabaksin ako ng mga pamilya ko, pero hindi, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon kahit ako'y ganitong makasalanan. Alam ko ang Panginoong Hesus, pag ako'y lumuluhod na nananalangin sa Kanya sa una panalangin ni beloved pastor. Alam niyo mga minamahal, maikwento ko lang kasi talagang totoong nangyari. Gawain dito, linggo, yung anak ko na nasa Canada mga minamahal, mga anak, nahihirapan mga minamahal kasi malaki yung ipapanganak niya mga minamahal, yung iluluwal niya. Ang sabi niya sa asawa ko, ipanalangin niyo kami dyan, mama, papa, sabi. Tapos magkatabi kami ng mahal kong asawa mga minamahal, kasi alam ko noon talagang tumutulo ang luha ko, kaya lumuhod ako na nanalangin ako sa una panalangin ni beloved pastor, 10 na mga manggagawa. Alam niyo mga minamahal, after 3 hours, yung malaking bibi lumabas sa aking mahal na anak, talagang tunay na naging maayos yung panganganak niya, hindi siya nasisiyaran mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuli, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay na simula ng year 2020 hanggang ngayon mga minamahal, lahat ng bisyo ko talagang halos instant na inalis agad yung... Amen. Kaya, Praise the Lord. nagtataka ko sa aking sarili, bakit ayaw ko nang uminom ng alak, ayaw ko nang magsugal, ayaw ko nang mambabae. Instant simula first day of unang linggo kong dumalo dito, talagang hanggang ngayon tunay na ang Diyos ay nilinis yung bisyo ko talaga. I praise you, dear Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Ganon din po talagang pati sa gamot. Alam nyo, nasa ang kaso ako ng 3. Kasi nag-overnight ako ng halos kulang-kulang 1 year. Talagang tuloy-tuloy yan na. Lumadalo ako ng 3 times a week. Alam nyo mga minamahal, nung hindi na ako, dumalo ako ng more or less 1 year na tuloy-tuloy. Tapos medyo naglaylo na naman ako. Tapos natangkaso ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, 3 weeks akong natangkaso pero hindi ako nagtik ng gamot. Lumuhod lang ako, nakikinig ng pafulisong. Alam niyo mga minamahal, tunay na gumaling yung 3 weeks na tangkaso ko mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuni, nagpapasalamat sa mga pesos. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal ko minsan talaga, gusto kong mag-overnight, lumalo ng Miyerkules, pero kung talaga medyo, kasi ang dalangin ko, yung mahal kong asawa, gusto ko bago kasi tinatawag na sa Canada, gusto ko mag-overnight tayo mahal kong asawa, sabi ko, para may panalangin natin na maayos yung pagpunta mo doon, sabi ko. Kaya lang si misis ko medyo laylo-laylo muna, pero ginagawa ko rin ng para na talagang inamo-amo ko para makadalo ng Miyerkules, makadalo ng Biyernes, para makadalo rin ako ng Biyernes. Kaya
ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Jesus. Alam ko na kahit ako'y isang makasalanan, tunay na ang mahal na Panginoong Jesucristo, tunay na maliit man o malaki ang kasalanan mo, alam ko ang mahal na Panginoon ay talagang tunay na nagpapatawad sa ating mga kasalanan. Praise the Lord. Kaya, ang lahat ng papurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. God bless, mahal na kapatid, beloved brother Romy de Guzman, mga minamahal. Ang Diyos natin, mga minamahal, ay puspos ng kabagan, banayad sa paggagal, sagana sa kagandahan, Lord, sagana sa pagpapatawad, manumbalik lamang tayo, mga minamahal, hindi tayo itatanggi ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Bing Wakino. Sundan po siya ng huling magbabahagi, ating beloved brother, Fernando de Guzman. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagdakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus Lord. po lamang. Hallelujah. At ang dubleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, sa ating patuloy natin ding inaalaala, mga turit aral na iniwan sa atin na ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, Amen. sa kanilang Praise the Lord. beloved na mga anak. Bumabati din po ako sa ating mga minamahal na mga gagawa sa pangunguna ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, at sa kanilang beloved na anak, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, isang napakamagandang tanghali po sa inyong lahat. Ako Amen. po ay Praise the nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang ipahayag din po ang kabutihan at kamanghamangang gawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Unang-una po, mga minamahal, ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa patuloy niyang pag-iingat sa akin. Gusto ko lang po, mga minamahal, na sabihin sa inyo, mga minamahal, yung mga nangyari po sa akin itong buwan ng November, bagamat mga masasabing paalaala po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil one time po nung nilista po yung pangalan ko na magpatotoo po, tumanggi po ako at sabi na ating beloved Sister Vines, ma-out bless ka ate Amen. pag tinanggihan mo. Pero inignore ko po yung mga minamahal at ngayon nga po marami po akong na-encounter na mga disgrasya sa aking buhay. Unang-una po, mga minamahal, nung naglilinis po ako nung time na kasi nasa Surigao po ang aking minamahal na asawa. Bali ako po ang naglinis po ng piggery. Nung ako'y naglilinis po, mga minamahal, ako po ay napasubsob at halos di po ako makatayo. Kaya tinawag ko po ang mahal kong anak na ako itayo niya, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi naman po ako, bagamat nangyari yung mga minamahal, pero hindi naman po ako napilay sa tulong at habag sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pangalawa din po, mga minamahal, nung ako po ay bali po sa tanghali umuwi po ako kasi para po magpakain po ng mga alaga naming hayop. At nung magpapakain po ako at patayin ko na po yung faucet, pagbaba ko po, mga minamahal, nadulas na naman po ako, minamahal, hindi po ako makatayo. Sa time na yun, mga minamahal, ako lang po mag-isa, wala akong matawag na matutulong po sa akin. So ang ginawa ko na lang po, humingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makatayo po ako, mga minamahal, at sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, gumapang po ako hanggang sa ako'y makatayo. At sa tulong na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa time din yung mga minamahal, nakapasok pa rin po ako sa Amen. Praise trabaho the Lord. po, mga minamahal, at ako'y lubos nagpapasalamat sa pag-iingat niya yun sa akin. At sunod na naman po, mga minamahal, bali marami pong paalala sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus doon po sa aming paaralan. Nung time na nag-ayos po kami ng stage at dala-dala ko po yung gunting at masking tape. Nung time na nakita ko po yung isang co-teacher ko, no, parang nahilo siya. Akala ko mo, mga minamahal, yung naatake po siya ng high blood. Kaya
dali-dali ko po siyang puntahan. Subalit nung ako ay patakbo po mga minamahal, nadapam na naman po ako mga minamahal at ang laki po ng aking pasa po dito sa aking hita. Halos hindi po ako makatayo. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ngayon, tagalay ko na po ang kalusugan, kalakasan na nagmumula sa Praise the Kanya. Lord. Thank you so much. At isa na rin po mga minamahal yung pagkatapos ko pong nag-discuss at nang mag-check na po ako mga minamahal ng activities na pinagawa ko po sa mga eskwela ko. Nung pag-upo ko na naman po mga minamahal, yung upuan po mga minamahal, na bali po yung dalawang upuan, ay dalawang paa po nun mga minamahal at ako ay bumagsak na naman. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po na paano yung aking spinal cord. Amen. At Praise isa the na naman po mga minamahal na paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung time na isara ko po yung gate. Ay yung pala mga minamahal, may hanger po doon na nakasabit doon sa gate doon sa sampayan po namin. Nung time na isara ko na naman po yung gate mga minamahal, ay bumagsak na naman po sa akin yung sampayan na bakal. Tunay nga, mga minamahal, itong tuhod ko ay pumutok po mga minamahal at nasugat po yung kaliwang daliri ng pako mga minamahal na halos di po ako makalakad. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat ganun nga ang nangyari sa akin, andun pa rin ang pag-iingat sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat sabi ko malapit noon, bagamat pinapaintulad mo itong mangyari sa akin. Subalit, mapupuri pa rin kita mga minamahal ko, mahal Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko, mahal na Panginoon, di mo ako pabayaan dahil anak mo ko, mahal na Panginoon. At tunay nga mga minamahal, nandito po ako sa inyong harapan na tunay na taglay ko na po ang kalusugang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam ko, taktika ng Diablo yan, mga minamahal, para malupaypay ako. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy pa rin niya akong pinapanghawakan hanggang sa mga oras na ito. At tunay nga, mahal na Panginoon, ang kapurihan lamang po ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise At the Lord. lubos din po ako nagpupurit, magpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung Friday po, nung time na pagdating ko po sa bahay, nakita ko po ang mahal kong asawa na nakatalukbong po at sabi ko, bakit ano nangyari sa'yo? Sabi niya, mainit ang sumisinga sa katawan ko at parang minamaso yung katawan ko. At gano'n na lang po ang aming panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin siya na kahit na hindi siya gumamit ng gamot, at tunay nga pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atong linggo, kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nakadalo po na po kami mahal na mga minamahal, at nagpupulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung inatake na naman po yung arthritis ko, hindi po ako makalakad. Subalit, humingi lamang po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang panalangin ng ating minamahal na pastor, kabalikat po ang mga minamahal na manggagawa ang aking mga panalangin at tunay nga dinirinig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung kaya ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto, Timbilabid, Bing Wakino. Take note lang po mga minamahal, kung tayo po ay tinatawag sa patuto mga minamahal, at tanggihan po natin, ito po ay bless po tayo mga minamahal. Kaya ang niniwalahati po kasi natin mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, yun po yung hinahanap sa atin mga minamahal, na tayo po na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa uli po magbabahagi mga minamahal, ay kulang na po, gawin na po tayo, shorten na lang po mga minamahal. Ang uli magbabahagi po ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po sila ng ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagluluwalhati at pagsamba sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus Amen. Cristo Praise naman po the Lord. mga minamahal.
Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Will D. Almeida at ganun din po sa mga ginintuang aral ng ating pinakamamahal, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po sa mga beloved workers at ganun din po sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Boboynier at sa kanyang minamahal na anak at ganun din po sa ating mga beloved elders at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran na narito, datyan man o baguhan o bisita. Praise the Lord po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagsunod ng kalooban niya, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan mga minamahal. Praise the Lord. Praise Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoon Hesus sapagkat noong araw mga minamahal na hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus, ako po ay lumaki sa isang minahan mga minamahal. Pinanganak po ako po doon po mga minamahal. Nag-aral din po ako doon, elementary hanggang high school po mga minamahal. At kami rin po ay may reliyon mga minamahal. Ngunit hindi po kami binago doon mga minamahal sa aming pinanggalingan mga minamahal sapagkat ang aming mga mahal sa buhay naroon pa rin sa mga karamdaman mga minamahal. Ako po mga minamahal, namulat po sa isang malaking minahan po yan mga minamahal. Alam niyo po ang mga tao po doon, may trabaho silang lahat mga minamahal. More than mga 500 siguro ang mga empleyado doon po, kumpleto po ang departamento mga minamahal. Lahat ng facilities mga minamahal. Libre po lahat mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon na hindi pa ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon Jesucristo. Ako po, mga minamahal, may bisyo na rin po ako mga minamahal. Doon po mga minamahal, sa taglay kong bisyo po yung mga minamahal. Ako po ay napahamak din po mga minamahal. Sapagkat nasa akin na rin po ang mga bisyo pong ito. Katulad po ng panghitit ng marijuana mga minamahal. Pag-iinom ng alak mga minamahal, barkada. Nandun na po lahat mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Minsan sa isang araw mga minamahal na hindi ko po inaasahan sa aking buhay mga minamahal. At napahamak din ang aking mga mahal na sa buhay mga minamahal. Ako po ay napagulo mga minamahal. December po yung mga minamahal, 1987 mga minamahal. Doon po mga minamahal, napaway po ako mga minamahal sa kabilang, mga empleyado mga minamahal. Ang nangyari po sa akin mga minamahal, ako po ay nahulihan ng baril mga minamahal. Alas 12 ng gabi mga minamahal, ako po ay tinanabol nila. Sa Masinloc mga minamahal, dinala po ako sa police station mga minamahal. Ako po ay lasing na lasing mga minamahal. Sa panahon na yan mga minamahal. Nung kaumagahan po yun, naisipan ko po, ako ay nagsisi kaagad mga minamahal, bakit ko nagawa po ito? Ang aking mga mahal sa buhay, mga minamahal, sila po ay nag-alala sa akin mga minamahal. Pinuntahan po ako, anong ginawa mo sa iyong buhay? Sabi niya sa akin mga minamahal. Wala na pong magagawa sapagkat nandoon na po mga minamahal. Yung po, inisikaso nila po yung kaso ko po mga minamahal. Hanggang ako'y ilabas nila po mga minamahal. Ako'y naban na po sa minahan po yung mga minamahal. Ako'y umuwi po sa San Carlos mga minamahal. Nandun po rin yung mga bisyo ko po mga minamahal. 1989 po mga minamahal. Nandun po yung mga bisyo ko po mga minamahal. Wala po akong kapayapaan sa aking puso at isipan. Nandun po panglalasing. Pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, lahat ng klase ng drugs mga minamahal, hindi bali lang po yung, basta ang alam ko lang po na ginagawa ko noon, yung marijuana lang po mga minamahal. Pumunta po ako ng Manila, nagtrabaho po ako doon mga minamahal. Pinasukan ko po construction workers sapagkat mayroon din po akong nalalamang kunti lang mga minamahal. Nagtagal po ako sa Manila ng 5 taon, mga minamahal. Ngunit ang aking kinikita, mga minamahal, walang nangyayari din mga minamahal na pupunta sa lahat ng
bisyo, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga naman. Nakita ko po yung kapatid ko po na may karamdaman noon, mga minamahal, sapat ako'y bumibili sa kanyang gamot, mga minamahal. Karamdaman niya po yan, higa, mga minamahal. Nang pumunta po ako sa amin, mga minamahal, 1995 po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sila po'y nakakilala sa atin, pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Sa ministeryong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Yung po, 1997, sabagat ako po ay kanyang bahagi ng salita ng ating mahal Panginoon, ako'y niniyahan niya. Gabi po yun, mga overnight, 1997, ako'y nakakilala sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Taglay-taglay ko po ang lahat ng bisyo sa aking buhay. Ako po'y walang kabanalan noon, mga minamahal. Ngunit ako po'y nalangin din sa mahal na Panginoon, ngunit ang aking panalangin ay hindi dinidirinig ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Ngunit nang ako'y dumalo, mga minamahal, naramdaman ko sa pintuan pa lang, mga minamahal, may malamig na bagay na naramdaman ko, mga minamahal, sa aking katawan, mga minamahal. Nagpupuri ang mga kapatiran, mga minamahal, sa kalagitnaan ng solunsong, mga minamahal. Lumuha po ang aking mga mata, mga minamahal. Hindi ko po alam, mga minamahal, sapat sa akin lang, mga minamahal, hindi ko po alam na ako'y tawagin din pala ng ating mahal na Panginoon Hesus Kristo at patawarin sa aking mga kasalanan, mga minamahal. Yung po lumuha po yun, nang sila'y nangaral po ng bautismo sa ikakapatawad ng kasalanan, minamahal. Ako po ay nagpabautismo, kaumagahan po yun. Pinaliwanag nila po, mga minamahal. Tinanggap ko po yun, mga minamahal. Pagtanggap ko po, galak na galak po ako, mga minamahal. Kaya mainit po akong naglilingkod sa ating mahal na Panginoon 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Wala pang time noon na alas 8 siguro, alas 9, mga minamahal. Nandun na po ako, mga minamahal, sa dako ng Bonifacio noon, mga minamahal. Kaya galak na galak po ako, pinadama ng Diyos sa akin ng pag-ibig niya, mga minamahal. Ang lahat ng aking makita na kapwa ko, tao, mga minamahal, basta ako'y nagsasalita sila sa akin, pinapakinggan ko sila at ako'y nagpapakumbaba, mga minamahal. Nandun po yung kagalakan ko, kung paano ko sila mahikayat sa gawain ito, mga minamahal, at nagpapatotoo na ang Diyos ay nagpapagaling, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus Kristo hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, pagdalo ng 3 beses, mga minamahal, pagsamba sa Espiritu at katotohanan, paghingi ng kapatawaran at pagpupuri sa Kanya, minamahal. Hanggang ngayon po ako'y kinakahabagan ng mahal na Panginoon. Sapat nalalangin palagi po ako sa mahal na Panginoon. Tayo po'y magsama-sama, mga minamahal. Hindi ko na po niisip yung pangsarili ko, mga minamahal, kundi tayong lahat po ang aking panalangin, minamahal, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig, minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Nung nasa dako ng bagyo, mga minamahal, alam niyo po ang himala ng Diyos sa akin, minamahal, sapagkat ako may kaso, mga minamahal. Ako po'y nagpasting ng 3 araw, minamahal. Nung ako nag-apply sa dako ng Bukawkan, mga minamahal, factory workers po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, ako'y nagpasting ng 3 araw, minamahal. Well, ako po may kaso, minamahal. Nung pumunta ako po sa Dagupan, kumuha po ako ng NBI, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, negative po yung kaso ko, mga minamahal. Noong panahon pa yon, mga minamahal, hindi na ako makakuha ng NBI ko sapagkat may kaso po nga ako. Yung po, negative po yun. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, doon po ako dumadalo ng 3 beses. Galak na galak ako. Nagtatapat po ako sa mahal na Panginoon sa bating nararamdaman ko. Nandoon po ang ating mahal na Panginoon Hesus sa aking puso, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon hanggang sa oras pong ito, minamahal. Hindi ko na po kakabahagaan, mga minamahal, sapagkat oras na rin po, mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, beloved Brother Fernando. Diyos sa pinagpalang buhay na patuto. Yan na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating buhay na patuto po na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat
Pagluwakati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa pangkalatan na rin na panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Bistrada Almeida. Tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating mga beloved mga awit po, mga minamahal sa paturing awit-alay po nila at tayong lahat po mga minamahal. Tumayo po tayo mga minamahal bilang paggalang po. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong lanang, doon sa syudad na hindi maluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong lanang, doon sa syudad na hindi maluluman. Napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong lanang. Talagang napakasaya, ngunit higit ang langit. Talagang napakasaya, naglalakad sa gintong dagat, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Now, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the combined beloved finest youth and single squares, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Praise the Lord.
Tayo mo lahat mga minamahal ka dumala. Dumalangin tayo na may lakit na magsisisi wala sa kaguturan ng ating mga puso. Tayo nagkasala. Meron tayong mga pagsalasa sa harapan ng mga Panginoon. And unless, minamahal ko, dito po ay mamatawag, ay di natin mararamdaman ang napakatamis at mahal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon. Let us all pray. Dakilang Diyos sa magmana. Makapangyarihan sa lahat, mahal na Panginoon. Huwag mo na magtina ng aming mga karamihan. Magkusa aming puso nagsisisi sa mga oras na ito. Patawarin mo po mga isa sa amin, mahal na Panginoon. Have mercy on us. Through the leading prayer, beloved evangelist Wildes Almeda, aming sinasaway lahat ng demonyong alam ng kaaway. Sa pagkilos mo sa aming kalagitan. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. We bless right now. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah.
pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. God bless your beloved Jesus Finest Generation Choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na hindi nagkakait ng pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak, ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y darako na sa kasunod na bahagi ng ating po pananambahan. Ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Amen? Napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal ko. Hallelujah. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba, inaukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Again, let us clap to the Lord. Ating pong ipabot sa Panginoon, hallelujah, yung pinakamataas na pagpupuri, mga minamahal ko. At bagamat talagang more than to be desired, mga minamahal kong ating pong bilang, sapagkat ngayon po'y piyesta opisyal. At in-expect ng mga beloved elders na mas marami, mga minamahal ko doon sa usual na attendance po natin ng Wednesday. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang kinakailangan po talagang i-remind ang mga anak ng Diyos patungkol po sa kahalagahan ng pagdalo ng 3 times a week. Ang dobling paggalang na ba'y pagmamahala ay pong pinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Stradalmed. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating mga beloved elders na nandito po ngayon. Kasama po natin, of course, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher, at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, maging sa ating mga visitors, at ating beloved brethren from Pampanga Outreach, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po'y binisita nila muli, mga minamahal ko. We're so glad kayo amin pong makadaupang palad ngayon pong ating Wednesday service. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. And of course, sa ating pong mga live webcast viewers na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At kaugnay po sa ating pagpapaliwanag. Ang sabi nga rito, mga minamahal ko, giving is an act of worship. Ito rin po, mga minamahal ko, ay gawa or uri ng pagsamba. Dahil kapag worship, mga minamahal kong pinag-uusapan, we always associate worship with singing praises to God. Amen? Pero hindi lamang po yun, mga minamahal ko. Itong pagbibigay ay mahalagang parte ng ating pong pananambahan. Wala pong duda yan, mga minamahal ko. Amen? Kaya nga, sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, atin pong nabibigyan ng parangal, atin pong nabibigyan ng kaluwalhatian, ng gloria, at atin din pong napapasalamatan ng mga Panginoon sa pamagitan ng pagbibigay ng ating pong maigasampung bahagi at handog. Kaya nga, dito sa aklat ng Kawikaan, Kabanatang 3, ang talata 9, mga minamahal ko, sinabi po rito, parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. Ang sabi ng mga minamahal ko ng talatang ito. Kaya nga, mga minamahal ko, giving lovingly, voluntarily, joyfully, amen, ano pa? Faithfully, amen, and sacrificially is what God accepts. Yun lamang ang tinatanggap ng mga Panginoon. Hindi sa tayo ay napipilitan sapagkat magiging walang kabuluhan ang ating pong worship. Amen? Itong ating pong pagbibigay kapag tayo po'y napipilitan lamang. Amen? Amen? Basahin po natin, mga minamahal ko, ang ilan sa mga tagpo, mga minamahal, dito po sa aklat ng Marcos, Kabanatang 12, ang talatay 41 hanggang 44. Ang sinabi rito, mga minamahal ko, at umupo siya sa tapat ng kabangyaman, ang mahal na Panginoon ang tinutukoy dito, mga minamahal ko, at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman, at maraming mayayaman ang nangaguhulog ng marami. Sa 42, at lumapit ang isang babaeng bao, at siya naghulog ng 2 lepta ng halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng baong ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng nangahuhulog sa kabangyaman, sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog
nang sa kanila'y labis. Datapwat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya. Sa makatuwid bagay ang buong kanilang ikabubuhay. Pamilyar tayo dito sa tagpong ito. Patungkol ito sa babaeng balo, mga minamahal ko, na kung saan napukaw ang atensyon ng Panginoon doon sa kanyang ginawa. Dahil mga minamahal ko, bagamat kumpara doon sa mga mayayaman na naghulog ng malaking halaga, kumpara sa kanyang inihulog na barya, mga minamahal ko, ang nakapukaw ng atensyon ng Panginoon, yung kanyang ginawang emptying of her pocket. Amen? Kaya ba natin yan, mga minamahal ko, na talagang ang lahat nasa pitaka po natin sa ngayon, nasa bulsa natin, mga minamahal ko, ihulog po natin at walang itira? I don't think so, mga minamahal ko, na walang magtataas dito na kakayanin yan sa ngayon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tinawag ng Panginoon ang kanyang mga alagad, hali kayo at personal kong ilalahad sa inyo ang ginawa ng babaeng balong ito na bagamat sa kanyang kasalatan, ikabubuhay niya. Pero buong puso niyang binigay, mga minamahal ko, at anong nag-udyok sa kanya? Wala nang iba, kundi yung kanyang dakilang pag-ibig sa mahal na Panginoon. It's an act of worship, mga minamahal ko, na talagang napabilib niya ang mahal na Panginoon. God was so pleased. Kaya nga, tinawag niya yung kanyang mga alagad para ibida ang ginawa ng babaeng balong ito. Na talagang hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, nagiging challenge para sa atin. Ang dami mga minamahal nagrarason, mga minamahal ko, Brother Noel, sila na lang yung mga mayayaman kasi nakaka-experience pa naman ako hanggang sa mga oras nito ng pandemya. Wala pang masyadong pumapasok na income. Ito ang aking bonus ngayon, 13-month pay, ay nakalaan na, nakabudget na sa aking mga gastusin. At talagang ibibili ko na ng mga pang Noche Buena, panghanda sa Pasko. Yan ang mga inirarason ng mga Kristiyano. Pero mga minamahal ko, ano sabi? Unahin mo lamang ang kaharian at ang katuwiran ng mga Panginoon at lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang sa iyo ng ating dakilang Diyos. Amen? It's a walk of faith. Na katulad po nung exhortation noong nakaraang Sunday. Amen? Di ba? Napag-aralan po natin last Sunday noon sa exhortation that giving is an act of faith. Ngayon naman, giving is an act of worship. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So mga minamahal ko, para talagang malugod ang Panginoon, talagang yung worship mo, pananambahan mo sa ngayon, pagsamba mo, ay talagang makarating sa Kanya. Mapalugdan mo siya, mga minamahal ko. Anong ating mga isinasagawa? We see to it na talagang mga minamahal ko, ma-meet natin yung standard. Yung tamang pamantayan, di po ba? Kasi pag hindi po natin na-meet yung standard ng mga Panginoon, so magiging worship po natin kulang. Amen? Kaya kung minsan mga minamahal ko, umuwi tayo para bagang hindi tayo masaya. Para bagang hindi kompleto ang ating pagsamba. Parang may kulang dahil dito sa bahaging ito. At somehow, mga minamahal ko, hindi natin naibigay yung tamang pamantayan. So, lugi ba o mga minamahal ko, talagang nalugi pa tayo doon? Amen. Malaking kalugihan, di po ba? Kasi nga, mga minamahal ko, hallelujah, dapat, mga minamahal ko, kapag nag-worship po tayo, uwi tayo, mga minamahal ko, na talagang punong-puno, fully charged. Amen? Pero kung nagkulang tayo sa bahaging ito, na alam po natin na kasama, it's an essential part of our worship, mga minamahal ko, talagang uwi tayong luhaan, uwi tayong lulugo-lugo. Amen? Hindi kumpleto ang ating kagalakan. Kaya we see to it, mga minamahal ko, hallelujah, na nasa pamantayan parati yung ating pong pagbibigay. Hindi lamang, mga minamahal, napapako doon sa 10%. Minsan ganyan ang mga Kristiyano. Installment. Hindi pwede sa malapay yung installment. Amen? 10% po na, Brother Noel, yung 10%, huhulug-hulugan ko na lang. Ano? Hulugan? Samantalang nung ibinigay ng Panginoon, minsanan, di ba? Tapos tayo, mga minamahal ko, meron tayong sariling, mga minamahal ko, mga minamahal ko, kondisyones, mga minamahal ko, hulugan, hindi pwede. Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, maging masinop tayo, parang ating pong
worship, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang maging kumpleto at maging kalugod-lugod sa Panginoon. Just like mga minamahal ko, yung babaeng balo na talagang mga minamahal, napabilib niya ang mahal na Panginoon. Amen? Napabilib mga minamahal ko, hallelujah, ng Iglesia ng Macedonia, si Apostol Pablo. At ganun din ang mahal na Panginoon, na nang dahil mga minamahal ko sa kanilang klase ng pagbibigay. Di ba? Isa sila sa mga hinaguri ang mga kasama doon sa exemplary giving. Amen? Kasama rin itong babaeng balong ito. Amen? Na sa gitna ng kanilang kasalatan, despite their economic poverty talaga, ay nagpakita sa Panginoon ng talagang totoong pagsamba. Totoong pag-worship, mga minamahal ko, na talagang umabot pa sa punto na talagang she emptied her pocket. Talagang walang tinira. Ibinigay lahat ang nasa kanya. Bahala na ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Na mga minamahal ko, sabi ko nga kanina, kung nagtanong tayo, mga minamahal, walang makakagawa. Dahil exemplary, katangi-tangi, mga minamahal ko, itong ginawa ng babaeng balong ito. So alam na po natin ang pamantayan para maging ang worship po natin, mga minamahal ko, well-pleasing unto the Lord. At least 20%. Pero kung gusto mo pa, mga minamahal ko, na talagang mapawaw mo ang mahal ng Panginoon, amen? Huwag ka lamang makukontento doon sa 20%. Dagdagan mo pa yung offering mo. Gawin mong 30, gawin mong 40, gawin mong 50%. Para talagang mapangiti mo ang mahal ng Panginoon. At talagang sasabihin sa'yo ng mahal ng Panginoon, 2 thumbs up, anak. Amen? Amen? Pag 2 thumbs up, mga minamahal ko, hindi lamang isang ganito, mga minamahal ko, ay talagang well-pleased ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, para pa-2 thumbs up mo ang mahal na Panginoon. Anong gagawin mo mga minamahal? Hindi lamang doon sa 20%. Pag nakatanggap ka mga minamahal ko ng 10,000, ang 20% ay 2,000, may natira sa iyong 8,000. Oh. Amen? Doon sa 8,000, pwede kang magbawas mga minamahal ko ng another 1, 2, 3, 4, 5,000. Depende sa iyo. Amen? Sapagkat mga binamahal ko until now, wala pang nakapagsabi rito na they outgave God. Wala. Wala pa. Wala pang nagtaas ng kamay mga minamahal ko. Ang mahal na Panginoon, ay, ang daming kaparaanan para ibalik sa atin. Yung kalusugan po natin sa ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, priceless yan. Hindi natin pwedeng tumbasan yan ng halaga ng salapi. Amen? Health is wealth. Sabihin nga natin, health is, ang daming hindi nagsasabi, mga minamahal ko. Tingnan nyo, mga minamahal ko, hallelujah. Yung mga tao ngayon, mga minamahal ko, talagang meron sila. Pero nagkanda-ubos ang kanilang mga ari-arian dahil, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa kanilang kalusugan. Amen? Nagpagamot kung saan-saan, nagpagamot sa abroad, gumastos ng dikawasang halaga ng salapi. Pero wala pa rin kagalingan. Pero tayo mga minamahal ko, nag-worship lamang tayo, nagpupuri tayo, nagbibigay tayo, mga minamahal ko nang nasa pamantayan, nakamtan po natin ang kagalingan ng ating mga karamdaman. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya atin na pong ihanda mga minamahal, ang ating po may kasampung bahagi at handog, mga minamahal ko, hallelujah. At ito po ay ipanalangin ng ating pong beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Ihanda na ng mga anak ng Diyos ang kanila pong mga ikasampung bahagi at handog. Ibigay po natin yan ng may ngiti sa